Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Kabalen, Justin Dizon po maghahatid sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong may paggagamitan at balita at impormasyong mapagkakatiwalaan. Yan ho ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating mahigit 1.8 million followers dyan po sa social media, Facebook at syempre sa YouTube, yung libo-libo nating tagasunod dyan. Live ho tayong napapanood sa Facebook at YouTube. Ganyan din ho sa ating streaming app at sa ating website www.cltv36.tv. Kabalen, live din ho ito sa telebisyon nationwide via Signal Channel 115 at Air Cable Converge Channel 71. Dito ho sa Central Luzon, live tayong napapanood sa ating 37 cable partners. Ganyan din sa Free TV Channel 36 dito po sa Kalakhang, Pampanga. Kumusta ho kayo mga kababayan? Araw ho ng Martes ngayon, huling araw ng Setyembre, September 30. Abay, pagkabilis-bilis at ilang tulog na lamang. Ayan, binibilang natin, magpapasko na. Malapit na ho yung hinihintay natin. Pero bago yan, huwag natin kalimutan yung mga problema ng bayan. Sabi ng mga nakausap ko nung ilang araw, baka naman makalimutan na natin yung problema sa flood control pagdating ng Pasko. Pag nagkasiyahan na tayo, alam niyo ho, pwede naman tayo magdiwang na hindi natin nakakalimutan yung problema ng ating bayan. At sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, siyempre, kasama na yan sa dasal natin. Pagbati nga pala sa ating mga kababayan, dyan sa Minalin, Pampanga, Joel Stephen Manalo, araw-araw ho nanonood sa atin. Kumusta? Shout out Gong Joel at syempre, Quiroz family ng Arayat, Pampanga. Yung mga na-traffic kagabi, di ba? Opo, mga kabalen, alam naman natin, nagkaroon ho ng banggaan sa pagitan ng dalawang truck
dyan ho sa may tapat ng Santa Monica Parish Church, dyan ho sa may Mexico, Pampanga, na nagdulot ng katakot-takot na daloy na trapiko. Medyo natagalan bago matanggal yung dalawang truck Sige ho, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Silipin muna natin sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito, 10:18 ng umaga. Para ho sa mga babiyahe, ito ho ang inyong aasahan sa North Luzon Expressway sa mga oras na ito. Dito ho muna tayo sa may Karuhatan Toll Plaza. Mahaba yung pila. Asahan pong pagbabagal dyan kung dyan kayo mag-exit, mga kabalen. Dito naman sa Valenzuela Interchange going south o patungong Metro Manila, may pila na ng mga sasakyan. Kung kayo po ay nanggagaling ng Bulacan o kaya dito sa ating rehiyon, Pampanga, Tarlac, ayan, pagdating nyo ng Valenzuela, asahan ninyo yung pagbabagal ng daloy ng mga sasakyan. Ganyan din ho sa Mindanao Toll Plaza kung kayo mag-exit dyan sa Mindanao. Expected na rin yung mabagal na daloy ng trapiko gawa ng ongoing road construction. May kawayan magkabilang linya, maluwag ang sitwasyon, ganyan din sa Bukawi Toll Plaza. At dito ho sa may syudad ng San Fernando ay magkabilang linya yung North Luzon Expressway, maluwag din sa mga oras na ito. Sitwasyon naman ng trapiko sa lalawigan ng Bataan. Ito ho mga kabalen, para sa mga babiyahe patungong kanlurang bahagi ng ating rehiyon. Dito ho sa may Orani ay light traffic, ganyan din sa may Samal. At ito hong Abukay, light traffic din. Alauli Crossing, light traffic, ganyan din sa Balanga. Paalala ho sa ating mga kababayang motorista, sumunod sa itinakdang speed limit upang hindi ho kayo disgrasya dyan sa kalsada, okay? Waiting tayo sa feed. Ito na. Sa syudad naman ng San Fernando, sitwasyon ng trapiko mula po sa City Public Order and Safety Coordinating Office. Traffic situation sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito ho mga kabalen, sa may Del Rosario ay moderate traffic gawa ng traffic light. Dito ho sa may area ng Sakop, moderate traffic. Ito ongoing yung road construction dyan. Magkabilang linya. Umuusad naman, pero hindi lang ganun kabilis. Dyan ho sa may tapat ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Kini pong Maimpis, Sakop. And then, dito ho sa may San Isidro, dyan luluwag yung sitwasyon ng trapiko hanggang Dolores. Pero pagtawid ho ninyo ng intersection, asahan ho ninyo dyan sa may tapat ng JBL. Yan pong Dolores Macabakle. Ayan, may pagbigat na ng daloy ng trapiko dyan. Moderate traffic, mga kabalen. And then, dito ho sa may bahagi ng Santo Niño, ay light traffic, ganyan din sa ibang bahagi ng Jose Bad Santos Avenue na sakop po ng syudad ng San Fernando, Pampanga. Kasama si Justin, Disa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon, tama makidesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, Disa neto makibalita, makialam matuto at magdesisyon na tama. Yan ho ang sitwasyon ng trapiko sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ngayon pong 10:20 ng umaga, araw ho ng Martes, September 30, 2025. Kabalen, alamin naman natin ang magiging taya ng panahon mula po sa DOST Pag-asa. Narito ang latest update mula sa Weather Bureau. Magandang umaga po sa inyong lahat at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong huling araw sa buwan ng Setyembre, September 30, 2025, ngayong araw ng Martes. Sa inilabas po natin na mga thunderstorm advisories, makikita po natin again dito sa panahon.gov.ph bilang bahagi po ng Central Luzon, ganyan ng Southern Luzon,
Western Visayas kasama yung Negros Island region at maging dito sa may Eastern na Visayas, particular na sa Eastern Samar, ay meron pong naka-issue ng mga thunderstorm advisories as of 4 a.m. po ito. So ibig sabihin ito yung mga ilang lugar na nakakaranas ng mga localized thunderstorms. Normally nagkatagal po yan ng mga 1 hanggang 2 oras. Sa Mindanao po, merong rainfall information, particular na sa may Zamboanga Peninsula na maaaring magtagal din po ng mga 1 hanggang 2 oras. Muli po, no, pag nais niyo po makita yung mga ini-issue natin ng mga thunderstorm advisories dulot ng mga localized thunderstorms at iba pang weather system, pumunta lamang po tayo dito sa panahon.gov.ph. Makikita nyo po sa mapa kung saang mga lugar may naka-issue ng mga thunderstorm advisories real-time sa buong Pilipinas. At sa ating latest satellite images, makikita po natin wala tayong minomonitor na anumang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat makikita po ninyo dulot ng easterlies o yung hangin nagbumula sa Karagatang Pasipiko, medyo maulap yung kalangitan, mga kaulapan po ito, particular na sa ilang bahagi ng Bicol Region. Gayun din sa may area na sa silangang bahagi ng Southern Luzon, yung Quezon Province, maging Bulacan, Rizal, at posible po sa Kamaynilaan medyo maulap yung kalangitan na may mga tsansa pa rin ng mga pag-ulan. Iba pang bahagi nating bansa, makita nyo halos dito sa may Northern Luzon at ilang bahagi ng Mindanao ay fair weather po na may mga isolated rain showers and thunderstorms. Bagamat sa ngayon po, no, wala pa tayong low pressure area na minomonitor, makikita po natin may cloud clusters dito sa may labas ng Philippine Area of Responsibility. Monitor po natin yan kung posibleng maging isang low pressure area sa mga susunod na araw. At sa ngayon po, wala pa tayong minomonitor na LPA or bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Ngayong araw nga, inaasahan natin may mga tsansa ng mga pag-ulan at maulap na kalangitan sa bahagi ng Bicol Region. Gayun din sa may Quezon Province, sa mga silangang bahagi po ng Central Luzon, itong Bulacan, kasama yung Rizal, at gayun din sa ilang bahagi nga po ng Metro Manila, posibleng medyo maulap yung kalangitan sa araw na ito. Ang nalalabing bahagi nating bansa, mga isolated rain showers and thunderstorms naman ang mararanasan, lalo na bandang tanghali, hapon hanggang sa gabi. Ito yung mga pag-ulan ng mga 1 hanggang 2 oras lamang. Agwat ang temperatura sa Lawag, 24 to 33 degrees Celsius. Sa Baguio, 18 to 22 degrees Celsius. Sa Tuguegarao, 25 to 34 degrees Celsius. Sa Metro Manila naman, 25 to 30 degrees Celsius. Sa Legazpi, 26 to 32 degrees Celsius. Habang sa Tagaytay, nasa 23 to 30 degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas at Mindanao, makikita po natin mga isolated rain showers and thunderstorms na mararanasan sa Palawan. Sa Calayan Islands, nasa 25 to 31 degrees Celsius ay inaasahang lagay ng agwat ang temperatura. Sa Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Localized thunderstorms din ang inaasahan sa malaking bahagi ng Kabisayaan. Agwat ang temperatura sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 25 to 31 degrees Celsius, habang sa Tacloban, nasa 25 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din po ng Mindanao makararanas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura dito sa Zamboanga, nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao 24 to 33 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan, no, wala po tayong nakataas na gale warning, banayad hanggang sa katamtaman ang ating inaasahang magiging lagay ng ating mga baybay dagat. Bagamat mag-ingat po kapag may mga thunderstorms, kung minsan nagpapalakas yan ng alon ng karagatan. So mag-ingat po, lalong-lalo na yung mga maliliit na mga bangka at mga sasakyang pandagat. Narito naman yung ating inaasahang magiging lagay ng panahon hanggang sa weekend. So sa ngayon po, no, asahan pa rin natin bukas, fair weather ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Posibleng mawala na po itong mga kaulapan na by tomorrow. Pero posible pa rin yung mga thunderstorms, lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng ating bansa. Pagdating po ng Huwebes hanggang Sabado, posibleng medyo maging maulap yung kalangitan at malaking tsansa ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Northern Luzon dahil posible po itong kaulapan na ito ay kung sakali po mag-develop into a low pressure area, kikilos pa silangan. Meron po tayong isang weather product dito, or meron po tayong isang information, no, dito sa Pag-asa. Pag pumunta po kayo sa pag-asa.gov.ph, ito po yung tinatawag natin na tropical cyclone threat potential. Ito po yung potential na may mabuong bagyo sa sunod na 2 linggo. So makikita po ninyo, pag pumunta po kayo dito sa ating website, pag-asa.gov.ph, Tropical Cyclone TC Threat Potential, makikita nyo for September 29 hanggang October 5, posible nga po na may mabuong bagyo sa susunod hanggang bandang October 5 at posible po Central Luzon or Northern Luzon yung maging tahaki nito. So makikita po natin sa mga susunod na araw kung ito bang
cloud cluster sa nasa may silangang bahagi ng Philippine Area of Responsibility yung posibleng ma-develop into a low pressure area or maging bagyo din po. So again, kung nais nyo pong malaman kung may potential na bagyo in the next 2 weeks, punta lamang po kayo dito sa ating Tropical Cyclone Threat Potential na makikita sa pag-asa.gov.ph. Samantala, ang araw naman natin ay sisikat mamayang 5:46 na umaga at lulubog, ganap na 5:46 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, sa Facebook, sa YouTube at sa ating dalawang websites po, no, yung pag-asa.dosc.gov.ph at panahon.gov.ph. At live na nagbibigay update mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maghanda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. A blessed Tuesday sa inyong lahat. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, magtotoo at magdesisyon. Natama matodesisyon, natama. Maraming salamat, Obet Badrina ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Ito ho mga kababayan, alamin naman natin ngayon itong forex, foreign exchange rate. Nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nitong September 29 sa 58 pesos 14 centavos. Ayan. And yung ating Japanese yen, 38 centavos. Pound is 78 pesos 11 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 48 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 53 centavos. Yung dirham ay 15 pesos 86 centavos. Yun pong euro, 68 pesos 19 centavos. Korean won is 04 centavos. At Chinese yuan, 8 pesos 16 centavos. Tuloy-tuloy tayo dito sa ating public service announcement. Ito ho mga kabalen, para sa mga kabalen natin dyan sa Barangay Balas, Bacolor, Pampanga, bukas ho alas 7 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Alapong sulu. Alapong kuryente. Brown out ho dyan. Ganyan talaga. Meron pong maintenance works ang gagawin ng Pelco 2. Maghapong brownout dyan ho sa Barangay Balas, Bacolor, Pampanga, bukas October 1, 7 a.m. to 4 p.m. Apektado rin ang nasabing power interruption. Ito pong Barangay Bekuran sa Santa Rita, Pampanga, 7 a.m. to 4 p.m. At ito ho, sa Santa Monica, Florida Blanca naman, ongoing ngayon. 9 a.m. nagsimula hanggang alas 4 ng hapon. Wala hong kuryente dyan sa Barangay Santa Monica, Florida Blanca, Pampanga. And then, ito ho, sa may Santa Rita, bukas, 30 minutes, 7 a.m. to 7:30, tapos 3:30 to 4, San Vicente, San Jose, San Juan, Santa Monica, and San Agustin, mga barangay ho sa Santa Rita, Pampanga, ang mawawalan ng kuryente bukas, araw ho ng Miyerkules, October 1. Apektado rin sa nasabing scheduled power interruption yung San Basilio, Barangay San Basilio dyan ho sa may Santa Rita, Pampanga. And then, ito hong Pulong Iglesia, Kabangkalan at Santa Monica, bukas ho 9 a.m. to 12 noon dyan ho sa Florida Blanca, Pampanga, wala rin hong kuryente. Sa may San Isidro, 30 minutes, 7 to 7:30 tomorrow, and then 3:30 to 4 p.m. San Isidro, Santa Rita, Pampanga, magba-brown out din. And then ito, Bekuran, kasali rin, 7 to 7:30, 3:30 to 4. At maliban na lamang doon sa Dila-Dila, Razons to Dila-Dila, Rosario Heights, Subdivision, Elementary School at High School. Ayan. Sa Guagua naman, 7 to 7:30 bukas and 3:30 to 4, Barangay San Matias, Guagua, Pampanga. And Santa Rita, maghapon, ito yung binabanggit ko kanina, ay San Matias, 7 a.m. to 4 p.m. tomorrow. Yan ho mga kabalan, ang latest kaugnay nitong scheduled power interruption sa iba't ibang bahagi po
ng Pampanga. Makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman, mainit na usapin, yung pagdinig ho ng Senado, Committee on Public Services, kaugnay nitong joint venture agreement ng iba't ibang local water district sa mga private entities. Kabilang ho dyan, of course, yung Prime Water. If we're talking about Pampanga, ay marami ho dito sa atin sa Pampanga, mga local water district nakipag-JVA din sa Prime Water. Gaya na lamang dito sa Angeles City, sa syudad ho ng San Fernando, ganyan din sa Mabalacat. Mamaya ihahatid ko sa inyo yung detalye. Announcement muna nitong walang tubig. And pagpansinin nyo yung mga comment, ang dami nagre-reklamo. Sasabihin nila, wala namang bago. Mahina naman lagi yung pressure nitong tubig sa amin. So ito ho, public service announcement muna. Dito ho sa Barangay Kapaya, Angeles City, mamayang alas 3 hanggang alas 5 ng hapon, mawawalan ho ng supply ng tubig. San Roque, Dao, Lubao, Pampanga, 1 p.m. to 4:30 p.m. mawawalan din ng supply ng tubig ngayong araw ho ng Martes, September 30. Ito naman, Angeles City, Pulong, Kakutod, mamayang gabi, 10 p.m. Until tomorrow, October 1, 4 a.m. wala rin hong tubig. Yan ho, kabalay ng latest. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Magpapatalastas lang ho tayo sa ating pagbabalik, mga headlines ngayong araw ng Martes, September 30 ang aking pong ihahatid sa inyo. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, makidesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at TV36 News Stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may Nakapatalastas lang ho tayo mga kabalen. 1 minute, hintayin natin kasi live tayo sa television din. Kumusta ho kayo? Magkwentuhan muna tayo. Ito, hintayin lang natin yung senyas ng ating tropang si Angelo. 1 minute po bago tayo mag-live. Kung meron kayong gustong ibabati, ipa-announce, samantalahin natin ang pagkakataon. Ito pong community billboard. Kung meron kayo nais ipa-announce sa inyong lugar, may mga kaganapan dyan. Ayan, 1 minuto daw Hintayin natin yung 1 minuto.
20 seconds daw, ayan. Pagbati, Joshua Mandap at ang kanyang mga tropa dyan, no? Shout out. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Ayan, live na rin tayo sa telebisyon. Signal Channel 115 nationwide ho yan. Justin Dizon, neto Air Cable Converge, Channel 71 at sa ating 37 cable partners dito po sa Central Luzon. Ganyan din sa Free TV Channel 36. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Netama matudesisyon, natama. Ito po mga kabalen, naalala nyo ba yung flood control project sa Masantol, Pampanga na inaugurate pa ng Pangulong Bongbong Marcos, kasama yung mga opisyales sa ika-4 na distrito ng ating lalawigan. Ito po yung nagkakahalaga ng 7 billion pesos. At bagamat kabilang ho sa mga flood-prone area, ito pong Macabebe, Pampanga, ironic umano na walang halos flood control project na nakalagak sa kanilang bayan. Ayon ho yan kay Jomel Cruz, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer ng nasabing bayan. Dagdag pa ni Cruz, hindi raw po ramdam itong binabanggit ko kanina, yung ginhawang hatid sana nito pong 7.57 billion, okay? 7.57 billion peso flood control o flood mitigation project. Ito po yung tinatawag na Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project Stage 1. Itinayo ho ito sa Masantol, Pampanga, katabi ho ng Macabebe, binuksan nitong August 2024. Layon umano ng proyekto na mabawasan ang pagbaha sa mga bayan ng Macabebe, Masantol, Minalin at Santo Tomas. Pero sa kasalukuyan, as we speak ho mga kabalen, 19 out of 25 barangays, ayon ho ito sa MDRRMO ng Macabebe o 16,193 families dyan ho sa nasabing bayan ang apektado ng pagbaha buhat pa nung Super Typhoon Opong, gayon din yung mga nagdaang kalamidad mula pa noong Hunyo. Dahil naman sa walang humpay na pagbaha, nakatakda pong magsagawa ng kilos protesta itong mga residente ng Macabebe at ilan pang mga karating bayan at sa darating pong Huwebes, October 2. Yan ho mga kabalen. Pakinggan naman natin ngayon ang tinig ho ni Ginoong Jomel Cruz. Ito pong MDRRMO officer ng Macabebe, Pampanga, kaugnay ng sitwasyon ng kanilang bayan na matagal na pong lubog sa baha. That one of the most affected sa flooding. The irony there is wala kaming mga flood control project that we know of, no? That we know of. Pero meron the latest na nasimulan dito was the IDRRCCA flood control project for the low-lying areas of Pampanga, which started in 2017. So they finished the phase 1. Although hindi naman siya puro Macabebe, 7 towns po ang involved, no? Kasama yung Masantol, mayroong Santo Tomas, San Simon. So lahat po ng area yon dinaanan ng so-called IDRRCCA. Pero obviously, wala po siyang kwenta. No? Di ko alam kung tapos na kasi sabi meron siyang phase 2. Kailangan ba yung phase 2 para talagang maramdaman yung kasi po, nung last time na sila ng questionnaire, survey questionnaire ang DPWH regarding the effectivity of the project, ako, yun yung sinagot ko. Kasi for the past 7 years, this is the 7th year, 7 consecutive years na po kami nagde-declare ng state of calamity. Walang paltos yun. Not because we like, but because we really have that flooding situation na kailangan mag-responde kami ng maayos. So, kung 2017 nag-start yan, so hanggang ngayon walang
di naman nagbago. So, honestly, I don't see any effect dun sa project na yun. That was the last project that I knew, no? Yun. Pero mukhang may nagsusubukan na project yata. But we still need to confirm that, no? Na nawawala naman. Kabalen, hindi lang ho ang MDRRMO o yung officer po ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Makabebeng nagsasabing hindi ramdam itong flood control project sa kanilang lugar. In fact, nakausap din ho ng ating kasama si Paulo G. Santos. Ito pong isang magsasaka mula naman ho sa bayan ng San Simon, Pampanga. Mula ho sa bayan ng San Simon, Pampanga, ang nagsasabing hindi rin nila nararamdaman yung epekto ng mga flood control project sa kanila pong distrito. Pakinggan ho natin yung hinaing ng mga magsasaka na sila pong direktang apektado ditong walang humpay na pagbaha gawa ho ng mga palpak na flood control project. Narito po ang pahayag ni Ernesto Alfaro, isang magsasaka mula ho sa bayan ng San Simon, Pampanga. Alang-aladeng Hortilano kanyang keng-keran. Itong ko po parang apektado kayong malalyaring alcohol. Ay, Napaplasa po, nakakita mo po ngayon yung skandalo ka ng flood control. Ikaw po na kung puri sa tindaring manunggulan kayo. Tingnan nyo na po sa swala. Marigil po kayo sa Benay na. Sana po. Naman malyaring mga kanyan na nakalungs na po rin kahit yung Hortilano. Maniwala ko pa po matilasilbi ng flood control kayong 4th District. Kayo po. Magsilbila po talaga kayo, Lila. Ali, nung megawala po, magsilbila, wanang yan nga megawa. Ala po malyar. Ako tabo, nung akit ko yung keng 4th District, lalo na kayong parting San Simon, makalbog ka sumani. Yung kilog na po ni Pabano, pila niya pong beses makalbogin kayo. Mga pangadwana po kanyan yan. Pangadwana. So, kaya metong kung pilang ko po season na... Makatadwa po. Kahit wet season ng pong dry season, noneng yan eh. Eremi kabili talaga. Uling wala mo munang dili. Ling Hortilano, obvious ang mili. Uling baluda, lalampakin na bang na. Desisyon na tama. Yan ho mga kabalen ang nakakalungkot na sitwasyon ng mga magsasaka sa ika-4 na distrito ng Pampanga. Sa iba naman hong mga balita, ito para din sa mga tulong sa magsasaka ay iaapila naman daw ni Governor Lilia Pineda ang mas mataas na budget para ho sa sektor ng agrikultura. At dahil sa mataas na productivity rate daw yan ng lupa sa lalawigan na nangangailangan ho ng mas malaking suporta mula po sa Department of Agriculture at sa national government. Ayon pa ho kay Governor Pineda, malaking tulong sa mga magsasaka ang operasyon nito pong mga bagong pasilidad, gaya na lamang itong rice processing plant, kabilang ang palay dryer at rice mill na pinasinayaan kamakailan lamang. Layon nitong makatulong sa mga magsasakang apektado ng bababang presyo ng palay na binibili ng mga trader. Samantala, kinumpirma naman po ni Provincial Agriculturist Jimmy Manliklik sa CLTV 36 News na umuusad na nga itong konsultasyon upang magkaroon ng warehouse sa bawat distrito na magsisilbing imbakan ng mga aniho ng mga magsasaka. Ibinahagi rin ho ni Manliklik na may humigit kumulang 40,000 aktibong magsasaka sa Pampanga na siyang pangunahing makikinabang sa nasabing inisyatiba. Kaugnay ho nito, may inilaan ng 100 million pesos na pondo para ho sa 2026 budget ang provincial government ng Pampanga upang direktang bilhin ng pamahalaan ang kanilang ani at matiyak na hindi ho sila madedehado sa presyo ng palay. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Governor Lilia Pineda kaugnay ng nasabing usapin. Pampanga, agriculture natin, ang laki, 1,000 hectares, tapos 955 million lang. Parang barya lang eh. Ikiusap ako, nadagdagan naman.
Lalo na yung abono, yung binhi, yung mga sa rice program, yung sa livestock program, masisipag ang Kapampangan, kulang yung budget na yan. Kasi lahat ng mga beneficiaries natin, lahat nahihirap. Laging lugi pagbebenta nila ng palay nila. So, ito yung naisip ko na sasamantalain ko na hihingi ako ng more than 1 billion para makatulong sa kanila. Nay, last of my part, gano'ng malaki ang chance na ang probinsya ang bibili mo ng mga palay at tayo magpa-process? Meron mo ba kayong plano gano'n? Na tayo bumili sa mga magsasaka? Ang NFA ang magbibili. Bibili ng NFA, kami magbibili, kami ang magbibili, ibebenta sa commercial. Ang importante, bibili niyang mataas na presyo, 26 pesos per kilo. Yun na po yung deal. Yun ang deal. Pero hindi lang sa gobyerno binibenta, papa-commercial namin. Ang ibig sabihin naman ng pera ng NFA, hindi man ang ibig sabihin yung palay na binibili pambenta mo sa gobyerno, hindi. Pwede mo rin i-commercial. Ang government, ang Department of Agriculture, tutulungan bumili yung magsasaka ng palay nila. Kung saan man dalhin, whatever, okay lang. Kasi ang importante, kumita yung magsasaka. Pipeline na po ba yung plano? Yes sir, actually naka-include na po sa 2026 budget natin. Na nagpondo na si Nanay sa kanyang 20% development fund. Pag nag-operate na yung ating rice mill doon, ang provincial government na ang bibili ng palay sa ating mga magsasaka para po ipabuild doon sa ating rice processing center. Good news po yun. At rough estimate, magkano ho yung value ng 20% na napag-usapan? Actually, nagbigay ng initial pondo si Nanay ng 100 million. So, kung tayo ho ang bibili, gaano ho kalaking bagay ho sa mga local farmers natin? Ay, malaking bagay sir kasi talagang ang balak kasi ni Nanay magtataas siya ng piso hanggang 2 piso dun sa farm gate price ng produkto ng ating mga magsasaka. Kung halimbawang 10 pesos lang ang presyo sa mga traders, so magiging 12 pesos ang bibili ng provincial government. Regardless po kung magkano yung presyo na ibibigay ng ating mga traders. So far po, gaano ho karami yung mga local farmers natin sa Actually, sir, rough estimate ho? mga more or less 40,000 sila, rice farmers, ang nakaregister po sa RSBSA. Yan ho mga kabalan ang tinig ni Governor Pineda at ni Ginoong Manliklik kaugnay ho nitong plano para ho sa pagtatayo ng warehouse na siyang bibili ho at ika nga pag-iimbangan, paglalagakan itong mga palay na ani ng mga magsasaka dito ho sa lalawigan ng Pampanga. Skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutunan magdesisyon na tama. Ito naman ho sa ibang balita nanawagan ho si Mayor Vilma Caluag ng siyudad ng San Fernando, Pampanga sa Committee on Public Services na pinamumunuan po ni Senator Raffy Tulfo na tulungan ng siyudad na mag-exit na dito sa tinatawag na Joint Venture Agreement o JVA sa Prime Water. At ayon ho kay Mayor Caluag, dapat itong syudad at ang at ang mga Fernandino ay maging empowered na sila po yung magdesisyon at sila ay magpatubad ng sariling solusyon sa kinahaharap na problema kaugnay ho ng supply ng tubig. Ayon ho kay Mayor Caluag, mas deserve ng mga Fernandino ang maayos na reliable water service na hindi sila nagkakaroon ng problema sa mga private partnership. At ito po, pakinggan natin ang pahayag ng alkalde sa kanya pong pagdalo bilang bisita dyan sa may pagdinig ng Committee on Public Services sa Senado. At dito pong kahapon lamang ito, mga kabalan, pakinggan ho natin ang pahayag ni Mayor Vilma Caluag. Po sa siyudad ng San Fernando, especially po ako, nandito na lang po, namana ko po ang problema. At same question po ang tinanong ko sa Water District, bakit sila nakipag-joint venture sa Prime Water? Dahil ang dami ng nagmumurang mga Fernandino sa amin na ang mahal ng singil, pag magpapa-install ng tubig, mahal din. Tumaas ang lahat. Tapos madumi, mabaho, patak-patak na lang po ang
tubig na nakukuha namin doon. So, ang sagot po ng Water District, 8 years ago daw po, meron daw pong study ang Prime Water na magkakaroon ng 10 years from now, magkakaroon na ng mararamdaman nyo na yung pagkawala ng tubig, pagdumi ng tubig, pagbaho ng tubig, which is nararanasan na po namin ngayon. At meron daw po silang study na ang magiging solusyon ay magpapagawa daw sila ng surface water. And at that time, yung surface water will cost them 700 million. So wala pong pera ang Water District. Kaya napilitan po silang nakipag-joint venture sa Prime Water. So make sense po. At ngayon, sabi ko, 8 years ago na yon, asa na po yung surface water? Wala. Siguro, by this time po, 9 years ago na yung nakakaraan, siguro billions na po ang halaga ng surface water. So, sa term ko po ng 2022, 2024 po, doon na po naranasan, 2023, naranasan yung pagkawala ng tubig, pagdumi ng tubig, pagbaho ng tubig. So, nag-call po ako ng meeting at yun nga, marami na pong violation. Marami na pong violation ang Prime Water. Ma'am, So- excuse me. I'd like to acknowledge the presence of our Senate President, Tito Sen. Thank you for coming, Tito Sen. Senator Soto. Go ahead, ma'am. Sorry for the Okay. interruption. So yun po. Tapos dahil sa marami na po silang violation, nag-decide po ang Water District na ng pre-termination letter sa kanila. So maraming promises po ang Prime Water na hindi natutupad, kung kaya't ang sinabi ko po nung nagkaharap kami na ang gagawa. Kasi sa kamay namin, nakakasiguro kaming magagawa namin yung mga pumping station. Bayaran nyo na lang ang Water District. So, ginawa po namin yon. So, yung bandang south po namin, tapos na lahat yung pumping station. Dito po kami sa norte ngayon. Hindi pa po matatapos, mga 6 months pa daw po. So, ang ano po namin ngayon, kami na lang po ang gagawa ng solusyon at hinihingi na lang po namin sa Prime Water kasi ang sabi po ng Water District, pag nag-terminate daw po kami, baka singilin kami ng Prime Water ng penalty. Ang sabi ko, bakit tayo sisingilin ng Prime Water ng penalty? Hindi nga sila tumupad dun sa every year po kasi may X amount na supposed to be na i-invest nila. Pero hindi po natutupad. Pero yung projected income nila annually, nakukuha nila. Kwentahan tayo, sabi ko. Baka sila pa yung magbabayad din sila dapat doon. Kasi hindi naman sila nakapag-invest dun sa X amount na napag-usapan. So kung 50% lang yung na-provide nila, therefore dapat yung 50% ibigay nila dito. Sabi ko po. So ang hinihingi ko po kasi syempre para lang po wala ng away at maka-move on po kami. Sana palayain na lang po nila kami. Skip the scroll and stream at the 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon. Netama, matudesisyon. Yan ho, kabali ng pahayag ni Mayor Vilma Kaluwag kaugnay ho nitong usapin sa Prime Water. Sinisikap pa hong makuha ng CLTV 36 News ang panig ho ng Prime Water San Fernando kaugnay ho nitong apela ng alkalde sa Senado na wakasan na ito hong joint venture agreement. At asahan ho ninyo, within the day, magkakaroon tayo ng update kaugnay niyan. Tinatrabaho na po ng ating kasamang si Ashley Punsalan para makuha din yung panig dito pong Prime Water kung ano yung kanilang stand matapos hong magsalita ni Mayor Kaluwag dyan ho sa Committee on Public Services hearing ng Senado. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama.
Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, matyala, matuto at magdesisyon na tama. Ito naman ho mga kabalen sa ibang balita. Naghain na po ng reklamo sa City Prosecutor's Office ng San Fernando, Pampanga ang unang batch ng mga complainant laban ho kay Pampanga 3rd District Board Member Shiwen Lim. Dala po ang bulto-bultong dokumento bilang mga ebidensya. At ayon ho kay Jen, hindi niya tunay na pangalan, isa po sa mga complainant, umabot po sa 19 katao unang batch na sabay-sabay naghain ng pinagsama-samang salaysay. Lahat sila umano ay nahikayat na magnegosyo o pumasok sa isang investment scheme na inialok po ni board member Shiwen Lim nung hindi pa siya board member. Ngunit kalaunan, ayon ho sa kanila, hindi nag-deliver si Shiwen Lim ng ipinangakong investment revenue. At hanggang ngayon, hindi pa rin nila nababawi ang kanilang mga kapital na pera na kanila pong ipinuhunan. Batay ho sa dokumentong inihain, ang merit ng kaso ay may kaugnayan sa large-scale staffa na kasalukuyang isinesa ilalim sa masusing pagbubusisi ng piskalya. Sa panig naman ho ni board member Shiwen Lim, una na niyang sinabi na hindi ho niya tatakbuhan ang kanyang obligasyon. Gayunman, aminado ho siyang nalugi ang kanyang kumpanya dahilan kung bakit hindi natupad ang ilang kasunduan sa mga mamumuhunan. Desisyon na tama, matudesisyon na tama. Kabalan, 10:59 na ng umaga at ako po yung magpapaalam na. Sinisenyasan na ako ni Angelo. Muli, maraming salamat sa pagtutok dito po sa CLTV 36 News Stream. Tutok lamang ho kayo sa ating news page para sa tuloy-tuloy na balita at update kaugnay ho ng mga kaganapan dito ho sa ating rehiyon, gitnang Luzon. Mamayang alas 12, samahan si JM De Jesus sa Pasada Balita. Hanggang alas 4 yan, mga kabalen. Pagdating ho ng alas 6, CLTV 36 News. At syempre, kung di kayo makapanood ng telebisyon, alam ko naman, busy kayo. Tutok lamang, follow ninyo yung page natin para sa tuloy-tuloy yung mga update. Buksan nyo na rin yung notification para every time na magla-live report tayo sa mga breaking news. Ayan, updated ho kayo. Muli, maraming salamat. Kita-kita tayo bukas. Parehong oras. Ito pong CLTV 36 News Stream. Ingat po tayo lagi and God bless everyone. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, matyala, matuto at magdesisyon na tama.